Sige, manapatibay sa request. Nabayakin ti ako aditan nakita aldaw ken rabing iya pasungatan ka diya mas balan tuwing iliw kukin ka sumapit ka kadi dungdungwe nga ama timaraw kalatan adin na pagkada napanam alugar di kapain baka nuwariyat kinuram nga inaramid ko at di mo kinayaan kendi ka ginusto no siya ko'y pumusay ket siya ta'y sumina tawate ubiyako sumangpet kanto kumay tao may mundo kita pinapanakan na di inay-ayan mo nga ika'y nulila nuwinti mumalit ket sakti amay maysa si papag mimidag ti abay jay tawa nuwanta lumabas salsalunsunan ka hintayan mo di ako di kami ibaga no siya doon pumusay ket siya ta'y sumina dawate kubiyako sumangpet kanto kumay dinay-ayan mo nga ika'y nulila no siya ko'y pumusay ket siya ta'y sumina tawate kubiyako sumangpet kanto kumay tao may mundo kita pinapanakan
inay-ayat mo nga ikainulila. Di inay-ayat mo nga ikainulila.